Welcome again sa ITS, Information Technology Skills. In this video, we're going to talk about some of the controls na usually ginagamit sa VB.NET. The first control that we have is the label. Label allows you to display text. And these are some of the properties na commonly ini-edit kay label. First, we have the auto size. If the value is true, the label is resizable. If the value is false, the label remains the size defined at the design. Mamaya makikita natin kung paano gumagana yung auto size. We also have the border style, the font, the name, and the text. So, punta tayo ngayon sa Visual Studio natin. On this example, I use Visual Studio 2010, pero pwede nyo gamitin kung ano yung Visual Studio na available sa inyo. Okay, so let's create a new project. Okay, let's name our project as Student Information. Okay, so bahala kayo kung saan nyo isa-save. Sa akin, okay na lang siguro dito sa akin, guys. Then, let's click OK. So, now guys, we are here na dito sa environment ni Visual Studio. So, dito sa toolbox, hanapin natin yung controls na kailangan natin. Okay, so the first control that we have is the label. Pag hinover natin yung control na kailangan natin, may magdi-display na definition. Okay, so just like the label, kung hinover mo yung mouse mo dyan, meron siyang nag-display na definition. So, there are two ways para ilagay natin yung controls natin dito sa My Form. Pwede natin siyang i-drag, or pwede din natin siyang i-click dito, then i-click ulit dito. Okay? So, kung makikita natin guys, we have two labels. Yung label 1, of course, that is the first label that we have, or yan yung una nating nilagay, yan yung dinag natin. And we also have the label 2, that is the second label na dinagdag natin. The naming of the label, guys, kung hindi nyo siya pinapalitan ng names or the text, nag-add lang siya ng by 1 dun sa label. So, label 1, label 2, then pag nag-add ka ulit, automatic label 3 siya, guys. Okay? So, these are the properties that we can have on the label. Pero kung titignan natin dito sa My Property window, marami pa ang properties si label na pwede nating i-edit. Okay? So, para malaman natin na si label ang active or kung sinong object ang active, makikita natin dito kung sino ang active. Okay? So, here we have the label 1. Pag click natin tong triangle dito, magdi-display yung mga objects na meron tayo. So, meron tayo, of course, the first form, the form 1, label 1, and label 2. Let's have label 1. The first property that we're going to use is the text, guys. So, kung di nyo din alam kung ano yung ibig sabihin ng text, we also have the definition of text here. So, basically, guys, ang text is kung ano yung nakikita nyo dito nakasulat sa my label. So, let's change label 1. Gawin natin siyang student name. Okay, so if you're done, just click enter. Kung makikita nyo dito sa my form natin, sa form designer natin na bago na yung label 1 na nakadisplay kanina, naging student name. Pero kung titingnan natin dito, the name of the label pa rin is label 1. To change the name of the label, kung gusto nyo palitan, we have yung name na property. So, kung naka-arrange kayo alphabetically, siya yung pinakauna kasi naka-parenthesis name. So, this is the name of the label. If you are naming a label, the prefix for label is LBL. Okay, so para alam mo later on na yung object na tinatawag mo, that is a label. So let's say this is LBL student name. So if you are naming an object, observe, I have here two words, student and name. Inad ko yun dun sa my word na LBL or the prefix na LBL, wala pong space. Okay, so bawal pa ang spaces when naming an object. Pero if we're talking about text, just like yung student name, pwede yung space. Observe, meron tayong student space then name. Pwede yun sa mga text, okay? Kasi yung text, guys, those are displays. Another idea, guys, when naming a label, hindi naman lahat ng label binabago natin yung pangalan. Basically, kung static lang naman yung label na yon, kung hindi mababago yung pangalan niya during the runtime or habang nagra-run yung program mo, kahit hindi mo na siya baguhin. So, let's say, itong si label 2. Ang ilalagay natin dyan na text is the course of the student. So, let's go with the text. Lagay natin dyan yung course. Then, click enter. So, kung titingnan natin ulit sa my form designer, nabago yung nakadisplay dito. Naging course na siya. So, static to, guys. Kung static siya, just like for displaying, hindi nagbabago yung display niya or yung text niya habang nagra-run yung program, hindi na natin baguhin. So, let's have another property. Subukan naman natin tong auto size. Observe, nandito tayo sa label 2. Yun yung ini-edit natin, guys, ha. The text na nakadisplay kay label 2 is yung course natin. So, hanapin natin yung auto size.
naka-true po siya, ibig sabihin, nagbabago yung length ng label natin. Depende kung gaano kahaba yung text. Example, ulit, balikan natin yung text natin. Let's say, baguhin natin to ng student course. Titingnan nyo, ganito yung length ni course. Pero, pag binago natin siya ng student course, pagka-click natin yung enter, nabago din yung size ng label. Balik natin siya sa course. Baguhin naman natin yung auto size ng false. Observe nyo dito sa my label 2. Pag ginawa natin yan na false yung auto size niya, nagkaroon siya ng mga dots. Ibig sabihin, kung ano yung in-indicate mo dyan na size, yun lang yung size ni label. So, let's say, ang size ni label na in-indicate natin is ganito lang siya. Siyempre, fit natin siya kung ano yung text niya. Ngayon, napag-isipan mo na baguhin yung text na naka-display kay label 2. So, gawin na ulit natin siyang student course. So, pagka-click mo ng enter, observe, hindi na-display lahat nung nakalagay dun sa text, which is student course ang nakalagay dun sa text. Because the size of the label is ganito lang kalaki. Pero, kapag hinila natin yan, automatic magdi-display yung course na natakpan kanina. We also have the back color. If you want to change the background color of the label, let's say, gusto mo siyang gawing active caption, click mo lang yung color na gusto mo. Observe, magbabago yung color ng label. So, balik ko lang to sa dati. Control, that is the default. We also have the border style. The border style, ang default value niya is none. Pero pag click mo tong triangle dito, magdi-display yung pagpipilian mo. We have the fixed single and fixed 3D. For fixed single, pansin nyo, nagkaroon siya ng border na straight lines dun sa gilid. Then, we also have the fixed 3D. Pag click mo yan, magbabago din yung border style niya. So, bahala kayo kung ano yung trip nyo later on. Okay? Balik lang natin siya sa default. That is none. Mas gusto ko kasi yung none. Another, we also have the font. I-click lang natin yung button dito. Font is used to change the font style, and of course, the font size of the label. So, let's say, gawin lang natin siyang bold. Palakihin lang natin yung font size. 14. Okay, so pwede din kayong mamili ng strike out. Pag click mo yan, this is the example. Pag yung underline naman, magkakaroon siya ng underline. Meron naman tayong examples dito, okay? So, if you're done, just click OK. Magbabago yung font. So, dahil binago natin yung font style ni label 2, baguhin na rin natin yung font style nung first natin na label. Okay, so, the name now ngayon is the LBL student name kasi binago natin yung label name niya kanina. So, punta tayo ng font. Change ulit natin yung style. So, ginawa lang natin siyang bold, and I think that is 14. Click OK. We also have the 4 color. 4 color naman, guys, is used to change the color of the font. So, black ang nakikita natin dito. So, black din yung magdi-display as the color of the font or the text. So, yung mga properties ng mga label, guys, pwede nating baguhin dito sa my property window, or pwede din nating baguhin dun sa my code view. Let's say, double-click natin tong si form designer natin para makapunta tayo dun sa my code view natin. So, this is our code view. The name of the form is the form 1. And dito tayo magko-code kung saan nakalagay yung cursor natin nung nag-double-click tayo. So, dito tayo sa my form 1 underscore load. So, ngayon guys, try muna natin siyang i-run na walang nakalagay na code dyan sa my form 1 underscore load. Nung nirun natin siya guys, makikita nyo, ang naka-display is student name and student course. Ito yung nilagay natin kanina nung nagde-design tayo. Close natin siya, stop natin yung program or the debugging. Mag-code tayo dito sa form1 underscore load. Let's say, baguhin natin yung nakasulat dun sa may LBL student name. Ito yung kagandahan sa paggamit ng Visual Studio. Pagka-type mo ng mga first keyword nung gusto mong object, magdi-display siya guys. Okay? Just like, pagka-type ko pa lang ng L, magdi-display lahat ng L na pwede natin gamitin. Pagka-type mo ng B, magbabago. Pagka-type mo ng another L, makikita na natin yung name of the object that we have kanina. So, we have LBL student name. Pwede na lang natin i-click yung tab natin para hindi tayo nagki-click or nagta-type ng buo. Okay? Pagka-click mo ng tab, bubuin na niya yung label na gusto mo. So, we have LBL student name. Pag na-click mo yung dot, may mga magdi-display. Ano yung mga magdi-display dito? Pwedeng mga methods, pwedeng mga properties. Just like itong makikita natin na to na bring to front. This is a method. So, paano mo malalaman na method siya? Kapag ganito po yung drawing niya. It's a purple na box. Tapos, itong mga may kamay,
Itong border style, back color, auto size, kung maalala nyo, those are the properties na nakita natin dun sa my property window. So, basically, those are properties. So, pwede natin baguhin yung properties ng isang label dito din sa code natin or kahit hindi lang si label, any controls, pwede natin baguhin yung property niya. Let's say, baguhin natin yung property na text. So, pagka-click ko ng T, papakita lahat ng T. Gamit ang arrow keys, pwede kong piliin yung gusto ko dito sa mga nandito sa list. So, piliin ko si text, tapos i-click ko yung tab. Bubuin na niya. So, ang value na gusto ko ilagay, equal sign, because these are text, of course, nasa double quote siya. And ang lalagay ko na lang is student full name. So, yan yung nilagay ko ngayon dito sa my form load. Pagka-run ko ng program, kikita nyo ngayon dito sa label natin na to, sa unang label natin, ang naka-display na ngayon is student full name. Kanina, ang nakalagay lang dyan is student name. Ngayon naman guys, we're going to have the label events. For the label events, ang common na ginagamit dito, we have the click. So, kapag click mo daw yung isang label, and we also have the double click. Pag di-double click mo yung isang label. Basically, these events are used if a label is used as a link. Kung gagawin mo siya as a link, pwede lang din yun guys. Pero commonly, hindi nilalagyan ng event si label. Next control that we have is the text box. It is used to display information at the same time entered by the user or assigned to control in code at runtime. The display information can be edited. So, unlike label, yung text box guys, pwede siyang i-edit ni user habang nagra-run yung program. Or basically, dito nagta-type si user ng information. So, here guys, kung titingnan nyo, nasa code view tayo. Maraming nagkaka-error sa ganito. Pupunta sila ng toolbox. Wala na yung laman ng toolbox. Of course, the reason for that is nasa code view ka. Wala ka namang idadrag dito sa code view galing sa toolbox. Okay, so toolbox is used for designing. So, para mag-display yung mga laman ng toolbox mo, of course, kailangan mo mong pumunta dun sa form designer. So, dito sa merong nakalagay na design. So, ngayon guys, click natin ulit si toolbox. Magpakita ulit yung mga controls natin. So, hanapin natin si text box. So, we have the text box here. Maglagay tayo ng text box. Ilinya lang natin siya dito. I think, kailangan ko nang ibaba ng konti ito. So, same with labels. Yung text box natin, guys, ganun din yung mga properties niya. Meron lang mga naidagdag. So, these are the properties that we have for text box. We have the border style, the character casing, set the text into normal, upper, or lowercase. We have the enabled. We have the font, max length. If the value is 0, it indicates unlimited length. We also have the multi-line, password bar. We have the scroll bar, the selection length, selection start, selection text, the tag, and the text. So, titignan natin dito sa my property window. The name of the text box that we have is text box 1. So, make sure that yun yung active na text box na ine-edit nyo. Para nyo malalaman din dito sa designer kapag siya yung active pag meron siyang mga dot. Kapag si form ang active, kikita nyo may mga dot sa gilid niya. Kapag si label ang active, makikita nyo may dot sa gilid din niya. Same with this text box, may dot din dito sa gilid. So, para alam nyo kung siya yung active dun sa my design, maliban din sa pangalan niya dito. Alphabetically tayo, dun tayo sa pinakataas sa mga properties natin. The first property that we have here is the name. The prefix used for text is txt. Para alam mo kapag nagpa-program ka later on or gagamitin mo yung text box na yun, alam mo na text box siya. So, we have txt as the prefix for naming. So, when naming a text box, make sure na malapit to dun sa i-hold niya na value. Para later, alam mo kung ano yung kailangan mo or ano yung kukunin mo dun sa text box na yon. So, here guys, katabi niya si label na student name. So, basically, itong text box na to is used to hold the name of the student. Okay? So, let's name this as txt student name or stud name na lang for short. So, we have here, txt stud name. Click lang natin si enter para nabago yung property name niya dito sa taas. Okay? So, naging student name na siya. The next property that we have for text box, we have the back color. Kung gusto niyo ulit baguhin yung background color, we also have the border style. Okay, so yung default dito is the Fix 3D. So, we also have the font. Kung mapapansin nyo, yung text natin medyo maliit siya kaysa dun sa label natin. Yung size ng label natin kanina or the font size ng label is 14. So, let's change the font size of this text box into 14. Okay, so
Pili lang din ulit kayo ng font na gusto nyo, the font style na gusto nyo. Then, click OK if you are satisfied. Another, we also have the 4 color. This is the color of the text na magdi-display or mailalagay mamaya dun sa text box natin. We also have the max length. Okay, so, ibig sabihin nitong number na to, this is the number of characters na pwedeng i-accept ni text box. Okay, so dito, ang default niya is 32,767 characters or letters. Pag ginawa ko yan na 10, ibig sabihin, 10 letters lang ang pwede nating ilagay. Pero wala naman sigurong pangalan or student name na 10 lang ang letters na nandun. So, balik na lang natin siya dun sa default niya. Then, we also have the multi-line. Kung titignan natin, naka-false siya. Ang display lang kasi nito, guys, kung mag-run tayo, let's say, run natin to. Oops, mahaba yung naka-display dun sa level natin na una na medyo natakpan siya. Okay, so edit lang natin yung code natin kanina. Balikan natin dito sa code view. I-comment na lang natin to, guys. So, ang comment sa bb.net is single quote. Pag nag-color green siya, guys, that is a comment. Ibig sabihin, hindi siya i-read ni compiler. It does not affect your program. Okay, so balik ulit natin tong i-run. Hindi na niya pinalitan yung value ni LBL stud name kasi naka-comment na siya, guys. Okay? So, balikan natin yung property na multi-line. So, yung multi-line na property, ang default niya, guys, is false. Ibig sabihin, kapag nag-type tayo dito ng student name, let's say any characters, diretsong linya lang yan, guys. Pag nag-enter ka, hindi pwede. Okay? So, that is the multi-line na naka-false ang property niya. Ngayon, stop natin to. Balik tayo dun sa design natin. Change natin yung property na multi-line into true. Kung makikita nyo, nagkaroon tayo ng dots dito sa baba. Okay, ulit natin. Gawin natin tong false. Ang dots lang ni text box is dalawa dito sa may left and right niya. Pero pag naging true to, meron na tayong dots dito sa may up and down. Meron din dito sa may sides niya. Okay? So, it indicates that you can create a multi-line. Pag hinila natin yan, hahaba na yung text box. Ngayon, try natin i-mag-run. Pag nag-type ka dito, bumababa yung text mo. Okay? So, it indicates na pwede ka nang maglagay ng madaming line. Pwede na rin mag-enter. Hindi na siya nag-error. So, para maganda, wala naman na sigurong multi-line na pangalan, student name. Ibalik natin to into false. Para one line lang yung pangalan natin or the student name. Then, we also have the password car. It indicates a character to display password input. Okay, so kung titingnan natin, wala dito nakalagay na character. Tapos, nung nag-type tayo ng pangalan kanina, magdi-display yung mga letters na nilalagay natin. So, yung password car, basically, ginagamit to kapag nagta-type ka ng password. Let's say, gawin natin tong asterisk. Tapos, mag-run tayo. Tapos, pag nag-type ako dito ng name or characters, any letters, ang magdi-display is asterisk. I-hide niya kung ano yung tinype mo na letter. That is the use of password car. So, because this is a student name, hindi naman siya password, so, tanggalin lang natin yung asterisk. We have naman yung pag-read only, guys. Let's say, naka-false siya. Ibig sabihin, pwede mong baguhin yung laman ng text. Pag naka-true to, mag-run tayo. May cursor ka dun sa text box, pero bawal mag-type. Hindi ka na pwedeng makapag-type ng any character. So, that is the use of read-only. Kapag naka-true, ibig sabihin, mababasa mo lang yung nakalagay dun sa text box. So, ang default, false siya para pwede kang mag-type. Ngayon, ang similar nito is the enabled. Ang enabled, guys, naka-true naman to. Ibig sabihin, pwede kang makipag-interact dun sa text box. Pag naka-enable true yung isang text box, pwede kang mag-type. Pero kapag naka-enable false siya, gawin natin siyang false. Pag nag-run ka, papansin mo, naging dull na yung text box mo. Bawal maglagay ng insertion point. Yun naman yung difference nila ni read-only. Si read-only, may nakalagay na insertion point dun sa text box pero bawal mag-type. Pero pag naka-enable false ka, magiging dull. Walang insertion point dun sa text box. Mababasa mo lang yung nakalagay kung may nakalagay. So, ibalik natin siya sa true kasi of course, kailangan naman natin mag-type ng pangalan ng isang student. We also have the text property kung gusto nyo may default na nakalagay na agad dyan na pangalan or text dun sa text box mo. Okay? So, kung titingnan natin, ang default niya is empty. Kasi gusto natin yung text box natin, pag nag-run tayo, walang nakalagay.
Next, we also have the text align. Of course, from the word text and align, it is the alignment of the text. We have the left, right, and center. So, baguhin nyo na lang yan and run your program, makikita nyo yung difference. Now naman guys, we're going to talk about the events for the text. We have the text change, triggered every time the text properties change. We also have the lost focus, triggered when the user leaves the text box. This is a good place to examine the content of a text box after editing. Next, we also have the key press. It will trigger whenever a user enters or press any key. So, dito sa design natin guys, magdagdag tayo ng text box for the student course. So, Ctrl-C, Ctrl-V, pwede lang yan guys. So, yung property na nilagay natin dun sa una, kapag kinopy-paste natin siya, magagaya lang din siya. Of course, maliban lang dun sa pangalan or the name of the text. The name of the text box here now is text box 1. Kasi siya yung unang text box na wala pang pangalan. The name of this text kasi is txt student name. So, lagay lang ulit natin siya dito for the student course. And let's change the name. So, for the name, we have the txt course na lang. So, first natin pag-usapan is the text change. Punta tayo dito sa my design view. Then, i-double-click natin yung object na gusto natin ilagyan ng code. Let's say, double-click natin tong si txt student name. Pupunta tayo dun sa code view, tapos may ilalagay tayo dun sa txt student name. Yung default niya kasi is text change. Para mabago tong text change, pwede tayo pumunta dito. These are the events na meron. Okay? So, mamaya pag-usapan natin yung events na common na ginagamit dito sa my text box. Let's say, maglagay tayo ng message box para makita lang natin kung paano gumagana yung text change. So, dito sa loob ng txt studentname underscore text change, naglagay tayo ng message box na msg box, update the value of text box. So, try natin i-run. Tapos, mag-type tayo ng isang letter muna. Let's say, M. Pagka-type natin ng letter, mag-display yung message box na nilagay natin. Update the value of the text box. Then, click mo na yung OK. Let's say, mag-type ulit tayo. Ganun ulit yung message box natin. Click mo lang ulit yung OK. Tanggalin natin yung erase lang natin, backspace. Meron ulit yung message. So, basically guys, itong text change from the word text and change, pag nababago yung value ng text box, ibig sabihin, gagawin niya yung action dun sa loob ng event na yun, which is yun nga, mag-display siya ng message box. Okay? So, comment na lang ulit natin to. Yung comment pala guys, pwedeng single quote or pwede din itong shortcut dyan. Okay? So, pwede lang yun guys. Next, we also have the lost focus. So, try na natin yung lost focus. Dito sa my text change na to, yung mayroong thunder na yan, click lang natin yan guys. Hanapin natin si lost focus. So, ito yung mga pwede nating events for the text box. Pero ang pinaka-common kasi yun na i-discuss natin ngayon. So, we have the lost focus. So, from the word loss and focus, pag nawala na yung focus or the insertion point dun sa text box, gagawin niya yung isang action. Let's say, message box ulit tayo guys. So, dun tayo sa lost focus, meron tayong message box na you lost focus on the text box. Let's change this on the text box. Okay, then let's try to run this program. Yung lost focus guys, mag-type tayo ng pangalan dyan. Tapos, yung insertion point natin, let's say, nilagay natin dito sa my txt course. Magkakaroon tayo ng you lost focus on the text box. Kasi lumipat tayo ng focus. Yung insertion natin, nilipat natin sa ibang text box or ibang controls na meron si form. So, comment lang ulit natin to guys. Try naman natin si key press. Meron tayo ngayon, txt student name underscore key press. So, basically guys, yung key press, usually ginagamit yan with the condition kung saan itatrap mo yung isang key or kung meron kang gustong itrap na key na pag piness ni user is mangyayari yung isang action. So, dito guys, meron tayong condition. Ibig sabihin dito guys, gusto nating itrap kapag nag-press si user ng enter,
So, yung 13 guys, that is enter. Magdi-display yung message box. So, try natin i-run. So, dito guys, let's say mag-type tayo ng pangalan. Pagka-click natin ng enter, magdi-display yung message box natin. Okay? So, trinap natin na kapag nag-press si user ng enter, magdi-display yung message box. Click lang natin yung okay. Next naman guys, we have the methods of a text box. So, ang basic method na pinapalitan lang natin sa text box is the focus. Opposite of lost focus, yung focus guys, ilalagay mo yung insertion point mo or your cursor dun sa specific text box na napili mo. So, dito sa code edit guys, palitan lang natin tong message box. After mag-type si user ng pangalan niya, ang next na pupuntahan niya is the txt course. So, gamitin natin yung focus. txt course, tab lang natin yan, dot, piliin natin si focus. Kung titingnan natin, marami tayong pwedeng ilagay na method. Yung mga method guys, yun yung mga purple, yung mga box. Pero pinaka-default kasi or pinaka-common na ginagamit for text box is the focus para ilagay yung focus natin dyan. Okay? Mapapansin natin, nag-arrow down ka, magpapakita yung parentheses. Because this is a method. Try natin i-run yung program. Mag-type tayo dito ng pangalan natin. Pagka-click ko ng enter, papansinin nyo, yung insertion point, maglalagay na siya ngayon dito sa my txt course. Okay? So, that is the use of focus. Next control that we have is the button. Button is used to carry out a command or action when a user chooses it. Okay? So, yung button guys, basically ito yung pinipindot. So, these are the properties of a button. You have text and a font. And of course, marami pa tayong pagpipilian dun sa my property window. So, here, dito sa program natin, puntahan natin yung form designer. And dun sa toolbox, hanapin natin si button. Maglagay tayo dito ng isang button. The first property that we have is the name property. So, when naming a button, the prefix used for button is btn. Okay, so that is the prefix that we use para malaman mo na that is a button. Let's say we have button save or btn save. We also have the auto size. We also have the back color. Kung gusto natin baguhin yung color ng button natin, let's say I have a button na active caption ng color niya. Or pwede mo din baguhin yung background image. Depende sa gusto mo. So, let's change. So, let's say project source tayo. Tapos hanapin nyo yung image na kailangan nyo. Let's say I have yung image here. So, lagay ko lang yan. Click mo lang yung open. Then, dito sa my project source, mag-display yung image na napili nyo. So, click lang natin yung okay. So, magkakaroon tayo ng background image dun sa button natin. Okay? So, medyo malaki lang siya. So, bahala kayo later on kung ano yung ilalagay nyo. Pag gusto naman nating tanggalin, click mo lang ulit yung none, then click OK, mawawala yung button image or the background image. So, balik ko lang yung button natin dun sa default na color niya. Lagay ko lang sa control. Then, we also have the enable property. Naka-true siya, guys. So, para kapag nila natin yung program natin, pwede mong pindutin yung button. So, let's try. So, mapapansin nyo kapag naka-enable true, yung button nyo, clickable siya. Pero kapag naka-enable false siya, guys, papansin nyo, hindi na pwedeng mapindot yung button. Naka-gray na siya. Meron din tayong text para dun sa naka-display. Okay? So, button lang nakalagay dyan. Palitan natin yan ng save. So, kung makikita nyo dito, button 1, pagka-click natin ng enter, mababago na yung nakalagay or naka-display na text. Naging save na siya. So, those are some of the properties ni button.